So, yan natin sa ng sticker. So, thank you kay Layla sa pagpahit. Walang pinagbago. Ay, limiter. What's up mga bay? Ngayon mga bay, may meet up na naman tayo. So, yung meet up natin, yung motor na binibenta niya ng 90k. Kaya tignan natin kung muna ipapakita ay hindi ko po na isasabi kung anong klaseng motor yan. Basta highest cc na siya mga bay. Ayan, dito yung meeting up namin. Hindi ko alam kung nandito na ba, pero parang wala pa. Wala pa mga bay. Hintayin lang natin. Hintayin natin dito. Ayan mga bay, habang naghihintay tayo sa ating meet up, so bigyan natin siya ng sticker. Kaya bigyan natin sa sir ngayon. So shoutout kay Sir Ferlan. So yan natin siya ng sticker. So ayan, right, thank you. So itry namin i-reading sa RS ngayon na stock yung RS mga bay. So ito naka 57 hanggang sir. Na nakadagdag pa sa kanya is naka clutch, naka big elbow, stock head, stage to cam. So naka big valve, stage to carb, par 24, at naka small tire, slim tire. So wala ka nagdali bay. Pipe. Sige, salat mong tadri nonto. Babae may tagi ato god. Kailan na kabamigan ako. Yang ipatistig top edge. Baligya to niya. Baligya niya gubinta. Patay pang gupuha tong ano oy. No kayo eh. Ano pala kaya? So yan, i-update ko kayo mamaya mga bay. I-try namin i-reading ang kanyang motor sa RS natin. Yung RS na hiramin natin mga bay na 150. So yan mga bay. Nandito na yung RS ni Layla. So shoutout kay Layla. Ito po yung patisting sa atin mga bay. Bago po to. Ito po yung presyo na 90. So 90 ang kanyang binta nito bago. Wala pa ni nagtuig day no? Ay 1 year aday. Nag 1 year din itong October mga bay. Pero dili kay ni sigdigandagan mga bay. Dili kay ni bunog na motor. So ang tagian ni si Layla. So tagaan natin sa logo sticker. So yan. Kay Layla. Thank you kay Layla sa pagpahiram sa kanyang motor. So matry na mo ni ron. Timing kay nay dire lang ka mag-video live. Dire lang ka mag-video. Dili naman ako kung motor. So ayan mga bay, magsimula na kami mag friendly gigs lang to mga bay. Ang may-ari nitong motor kay Layla. So shoutout kay Layla again. So ito po yung kanyang RS. Ibenta po niya to ng 90k. Nag 1 year pa ni. Bago pa ni nag 1 year mga bay. At ang ating mga gigs is si Sir Roy. So RS is ano po mga bay, naka-stock lahat, walang pinagbago. Stock, ready li stock kami. Ayan. So first time natin sumampa ng RS mga bay. So lambot. Ayan. Ganda. Okay. So nakapultang. Parang nakapultang. New Year. Sa New Year pa rin nga tubil mga bay. Gilay. Dira ka laya. Narabi akong yabi sa motor. Parang gibilin. So ayan, doon kami magsimula. Sakit bilis mata. Ikaw na, dire lang pag video. Pag video kay kami may mag-gauge niya. I-video dire. Ha? Pagbalik i-video Japon. Ha? Dito itong may nangka.
sprocket pa niya is 1434, no? No? Oh, friendly gids lang ni mga bay ha. Friendly gids lang ni. Kay Share Price. Yung taga-agi ka bay? Abang ko dra nang atako. Kaning diri agion. Oo, tama. Okay. $126. Dito. May limiter. Yeah. $120 to. Okay. Okay lang.
110. So, salamat kay Sir Proy sa kanyang pag-try sa kanyang motor na naka 50cb na sit up. So siya lang po na sit up nito mga bay. So i-try natin sa Raider G natin. So pwede, sabi daw niya i-try lang daw sa kanya, sa aking Raider G. So nang doon yung Raider G natin. So ayan, dito lang kahulat kay i-try sa akong top speed ni.